susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, hanggang dulo. Mananatili anumang hamon, ikaw pa rin ang Panginoon. Tatapusin ang takbuhin sa kaharian mo'y ika'y Amen. Amen. Mapagpalang umaga po sa bawat isa po sa atin. Salamat po sa Panginoon na siya po nagbigay sa atin muli ng pagkakataon upang tayo magsama-sama at magbulay ng kanyang salita. Amen. Ngayon po ay araw po ng Biyernes, February 11. So, samahan po ninyo ang bawat isa. Amen. Samahan po ninyo ako para po ibahagi sa atin ng ating Panginoon ang ating pagkaing spiritual ngayong umagang ito. Amen? Tayo po'y manalangin. Salamat po, O Diyos, sa umagang ito, sa pagkakataon na muli binigay niyo po sa amin, Lord, to study your word. Salamat, Banal na Espiritu, na tunay nga na kung wala ang iyong presensya, wala po kaming magagawa. Salamat sa wisdom na ibinibigay niyo po sa amin sa pang-araw-araw at maging sa iyong salita. Lord, ang kapahayagan na nagmumula po sa inyo. Salamat po, malaya ka pong kumilos sa aming kaligitnaan. Sa iyo lahat ng papuri, pasasalamat, ito po ang aming dalangin sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen. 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 Ito pong buwan ng Pebrero, amen? Month of February. Ang paksa po natin sa buong buwan ay patungkol po sa sacrifice. Amen?
So, meron pong binaba ang ating Panginoong Diyos through Bishop. And ito pong paksa na to is hindi po aksidente. Amen. Meron pong layunin ang Diyos. Bakit ito po ang ibinibigay sa atin paiba-iba bawat buwan? Because there's something in the spiritual realm na kailangan po nating makatch. Amen? So ito pong umagang ito, sa ngayong umagang ito, ang ating pong pag-aaralan is the importance of presenting our bodies as living sacrifice. Amen? Ano ba itong importance? Bakit ba ito mahalaga? Amen? Ano ba yung benepisyo na makukuha natin pag gagawin natin? Amen? So may tanong po dito, Jesus Christ came here on earth and offered Himself as a sacrifice once and for all. Di po ba? Ang ating Panginoong Yesus naparito sa mundong ito, amen, nagkatawan tao, para ihandog mismo ang kanyang sarili, once and for all. Bakit po once and for all? Dahil po dun, during the Old Testament, amen, yung kanilang inaalay para sa ating Diyos ay panandalian lamang. Amen? May hangganan. Amen? So tuloy po natin, died, and after 3 days, He rose from the dead. Since Christians, Jews and Gentiles, tayo po ay mga hentil na mga Kristiyano, mananampalataya, are the new people of God. Tayo po ay tao ng Diyos. Tayo po ay mga anak ng Diyos. Tayo po ay mananampalataya ng ating Panginoong Yesus. Ito po, should we not offer sacrifices to God just as the Old Testament Jews did? Amen? Kung naparito na ang Panginoong Yesus, namatay, inihandog ang kanyang sarili, tayo din ba? Should we not offer sacrifices to God as well? Tulad po nung ginagawa, maging nung mga nasa Old Testament. Ito pong kasagutan. Yes, certainly. Amen? But not in the form of animal sacrifice. Kasi dun po sa panahon ng Old Testament, pag naghandog po sila ng burnt offering, they have to offer animals. Amen? Pero nung pagpasok po ng New Testament, through the life of the Lord Jesus Christ, He offered Himself, amen, as a sacrifice. So, ang sagot po dito, kung naparito ng Panginoong Yesus para inihandog ang kanyang sarili, ang kasagutan po is tayo din. Pero hindi na po in the form of animals. Tulad ng ginagawa ng mga Hudyo sa Jerusalem noong panahon na yon. But rather, we should offer our bodies. Ito pong bodies na to, all that we are, hindi lang po yung katawan natin, even yung inmost being natin, as living sacrifice each day to God. Why is there a need? Bakit kailangan pa? Binigay na nga ng Panginoong Yesus. In-offer na nga ng ating Panginoong Yesus. Bakit kailangan pa i-offer din natin ang ating sarili? Ano ba yung benefits na makukuha po natin sa pag-aalay natin ng ating sarili sa Diyos? Yun po ang ating pag-aaralan ngayong umagang ito. Amen? So, hindi po nagtapos sa panahon ng ating Panginoon Hesus nung inalay niya ang kanyang buhay. Amen? Tayo din po, may mandate sa atin ng Diyos to offer our bodies as well. Amen? Dito po sa Romans 12:1 and 2, atin pong bulay-bulayan ang salita ng Diyos. Dito po sa Romans chapter 12 verses 1 and 2. I beseech you therefore, sabi po ni Apostle Paul, brethren, by the mercies of God. Meron pong pagsusumamo si Pablo. I beseech you. Nagsusumamo po siya. By the mercies of God that you present your bodies as a living sacrifice. Hindi lamang po presenting our bodies as a living sacrifice, kundi holy. Banal din dapat na pinipresent natin. Hindi lamang living, kundi holy, acceptable to God, katanggap-tanggap sa Diyos, which is your reasonable service. Verse 2, and do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind. Huwag daw po tayo aayon dito po sa pattern ng mundo. Alam po natin,
yung pattern ng mundo. Amen? Napakagulo. Napakasama. But be transformed by the renewing of your mind. Kailangan may pagbabago daw ng ating kaisipan. That you may prove, ito po, bakit po kailangan mabago ang ating kaisipan? That you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Amen? Hindi po natin malalaman, hindi po natin mapapatunayan kung ano po ang katanggap-tanggap sa Diyos, kung ano po ang kalooban ng Diyos unless our minds are not renewed. Hanggat hindi po nagbabago ang ating kaisipan, hindi po natin malalaman what is that good, acceptable, and perfect will of God. Kaya si Pablo, sabi niya, nagsusumamo ako. You have to offer your lives as a living sacrifice. Dito po, pansinin po natin, ito pong susunod natin pag-aaralan. Old Testament way of offering that pertains to Jesus Christ in the New Testament. Basahin nga lamang po natin panandalian. Ito pong Matthew chapter 5 verse 17. Ano po sabi dito? Do not think that I came to destroy the law or the prophet. Sabi ng ating Panginoon Jesus, I did not come to destroy but to fulfill. Sabi ng Panginoon Jesus, hindi ako naparito para sirain o pawalan ng saysay yung ginagawa ng mga propeta at yung batas. Kundi naparito ako para tupdin kung ano ang sinasaad ng batas. Sa banal na kasulatan, especially in the Old Testament, napakarami pong offering na nire-require ang Diyos sa kanyang bayan. Amen? Dito po sa ating pag-aaralan, meron pong 5. Una po rito is the burnt offering. Dito po sa Leviticus chapter 1 verse 3, isulat niyo na lamang po at inyo pong basahin sa inyong mga personal devotion. Ano po ang kahalagahan nito? Ano pong provision nito sa ating Panginoon Jesus? It serves an atonement, as an atonement. Ano po bang atonement na tinatawag? Amen? Ang atonement na tinatawag is yung restoration to a good condition. Yung pagbabalik sa magandang kalalagayan. Dahil po sa Old Testament, yearly po nag-o-offer sila sa ating Diyos, pero hindi po yun sapat. Amen? Para mawakasan ang requirement ng Diyos patungkol sa pag-aalay. Amen? Pero nung dumating po ang ating Panginoong Jesus, amen, yun pong ginawa niya ay pangwalang hanggan. Amen? Nung inalay niya ang kanyang sarili para sa atin, yun po ay pangwalang hanggan. Once and for all. Hindi na po kinakailangan pag pupunta tayo sa church, pupunta tayo sa harapan ng Diyos, we have to offer also animals. Amen? May katumbas po ito, yung Christ character. Amen? Dahil po, ang ating Panginoong Hesus is blameless. Dahil po, requirement dun sa burnt offering, dapat blameless, walang bahid ng anumang kapansanan. Yun ang requirement ng Diyos. Yun po ang pag-aaralan natin. Ito, among these 5, ito pong una ang ating pag-aaralan. Because it has something to do. Amen? Meron pong relasyon ito dun po sa Romans 12:1 and 2 that we have to offer our lives as a living sacrifice, holy, acceptable, which is our reasonable service. Pangalawa po dito is the grain offering. The peace offering. Marami pong klase ng offering. Amen? The sin offering, the trespass offering. Pero we will concentrate dito po sa burnt offering. Nagsilbing atonement. Amen? Ang ginawa ng ating Panginoong Hesus sa cross ng Kalbaryo. Dito po makikita po natin illustration, amen, patungkol sa burnt offering. Na pag ang mga ang bayan ng Diyos, amen,
ay pumunta sa templo, kailangan may dala-dala po silang alay. Amen? Kung mapapansin niyo po diyan, meron pong tupa na i-offer sa ating Diyos. And then itong tupa na to, amen, ay susunugin. Kaya po, ang tawag po diyan sa prosesong yan is the burnt offering. Yan po ang ginagawa ng mga Hudyo or bayan ng Diyos nung panahon ng Old Testament. Pero nung naparito ang ating Panginoong Hesus, siya po mismo ang nagsilbing tupa. Di po ba sabi sa banal na kasulatan, "Behold, the Lamb of God who takes away the sin of the world." Because without shedding of blood, sabi ng banal na kasulatan, there is no remission of sin or there is no forgiveness of sin. Amen? Kaya kailangan. Sa kanila po, para mapatawad ang kanilang kasalanan noong Old Testament, they have to offer animals. At yung animals na hindi basta-basta. Wala dapat kapansanan. Amen? Pero dahil hindi po kayang abutin ng tao ang Diyos, yung standard ng Diyos, ano pong ginawa ng ating Panginoong Diyos? Siya pong gumawa ng paraan. Kaya ang Diyos, sabi sa John 3:16, He sent the Lord Jesus Christ to die for us. Once and for all. Amen? Para yung kasalanan natin ay mapatawad. Every time we commit sin, we have to ask forgiveness and we are already cleansed from all unrighteousness. Hindi na kinakailangan magdala pa ulit tayo ng mga tupa to offer. Amen? Yan po ang proseso dun sa Old Testament. Pero thanks be to God. Amen? Dahil ngayong panahon na to, hindi na kinakailangan magdala pa tayo ng mga hayop. Amen? Just to offer. Amen? Ang buhay, ang katawan ng ating Panginoong Hesus ay sapat na upang patawarin tayo sa ating mga kasalanan. Amen? Pero bakit? Why do we still need to offer our bodies? Kung in-offer na nga ng Diyos, ng ating Panginoon Hesus ang kanyang sarili. Why do we still need to offer our bodies? When Christ did all these things once and for all. Tama po ba? Tinanong po ba natin sa sarili natin? Kung tinapos na nga ng ating Panginoong Hesus, bakit pa kailangan i-offer din natin ang ating mga sarili? When we present or offer our bodies to Him, sabi po dun sa Romans 12:2, makikita po natin nasa verse 2 ang kasagutan. Our minds are being renewed. Our minds are being changed from glory to glory. Sabi po sa verse 2 ng Romans chapter 12, and do not conform to this world, but be transformed by the renewing of your mind. Amen? When we offer our bodies to Him, amen, even our minds, amen, nagkakaroon ng pagbabago. Kaya sabi ni Pablo sa kanyang sulat sa mga Roma, sa mga taga-Roma, amen, na i-offer ang kanilang sarili. Bakit po? Kasi may kahalagahan. Amen? Para malaman natin ano yung kagustuhan ng Diyos, ano yung dapat, ano yung tama, ano yung kalooban ng Diyos. Amen? Kailangan po merong pagbabago, meron pong pagtatama ng ating mga kaisipan. Tama po ba? Amen? Kasi hindi po natin malaman what is good, acceptable, and perfect will of God without changing our mindset. Amen? Ang battleground po kasi nasa kaisipan. Amen? Ang isang magnanakaw, bago po nagnakaw yan, naglaro muna sa kanyang kaisipan na siya'y magnanakaw. Amen? Hindi agad ginawa ng kanyang sarili, kundi nag-generate muna, natapos muna. Nagkaroon muna ng plano sa kanyang kaisipan bago nagkaroon ng aksyon. Amen? Kaya, marapat lamang na ihandog natin ang ating sarili sa ating Diyos araw-araw. Para yung ating kaisipan, amen, is mabago araw-araw. Because we are still on the flesh. Amen po ba? Tayo pa rin ay nasa mundong ito. And we still tend to commit sin. Maari magkamali pa rin tayo, maari magkasala pa rin tayo. At may tendency pa rin na tayo'y bumalik sa ating nakagawian, into our old lives. Amen? May pagkakataon pa rin, may chance pa din na tayo bumalik sa ating nakaraan.
Ano pong sabi sa 2 Corinthians 5:17? Sabi po rito, therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. Tama po. Kung sino man ay naka-Kristo, bago na siyang nilalang. All things have passed away. Behold, all things have become new. Yung nakaraan daw po natin ay umalis na. Pass away. Behold, all things have become new. Pero ito pong 2 Corinthians 5:17 na to, hindi po ito obsolete. Ano po ibig sabihin? Yung nakaraan mo, nandyan lang. Umalis lang sa'yo. Pero may pagkakataon yan. Pag nakakuha ng pagkakataon, maaaring bumalik kahit sa mananampalataya na. Amen? Kaya nga we have to reprogram. Amen? Refocus our mind. Because our mind is a battleground. Di po ba? May kasabihan nga, he who controls the mind, controls the man. Kung sino kumokontrol sa kaisipan, yun ang kokontrol sa tao. Kaya nga kung kumontrol sa kaisipan is magnakaw, amen? Yung magnakaw na yan, ang kokontrol mismo sa tao. That's why yung tao na yan, eventually, nakakumit ng pagnanakaw. Kaya yung ating old nature, although umalis sa atin, pero hindi po nangangahulugan na wala na siyang tsansa para bumalik. Amen? Ano po sabi dito sa Ephesians 4:20-24? Dito po natin makikita na mayroon pa rin pagkakataon. If we do not guard our heart, if we do not guard our lives, if we do not offer our lives to Him. Amen? Pag di natin inaalay, hinahandog ang ating sarili sa Diyos. Ephesians 4:20-24. Sabi po rito, but you have not so learned Christ. Hindi ko pa rin napag-aralan si Kristo, sabi po ni Pablo sa mga taga-Epeso. If indeed you have heard Him and have been taught by Him, amen, kung talagang narinig niyo siya at naturuan kayo as the truth in Jesus that you put off concerning your former conduct, yung nakaraan ninyo, the old man which grows corrupt according to the deceitful lusts, and be renewed in the spirit of your mind, and that you put on the new man, which was created according to God in true righteousness and holiness. Kapag hindi natin inaaral ang ating Panginoong Hesus, hindi tumatak sa ating ang turo ng ating Panginoong Hesus, wala tayong personal encounter sa ating Panginoong Hesus. May tendency, yung old nature na yan, babalik sa isang mananampalataya. Bakit po? Because he is not rooted sa ating Panginoon. Hindi siya nagkaroon ng ugat. Remember, yun pong parable of seed. Amen? Marami pong klase ng mananampalataya patungkol sa seed na yan. Kaya mahalaga po that we offer our lives to Him daily so that our minds, our bodies are being renewed day by day. Without offering our lives to Him, without renewing our mind, there's a tendency na we will go back to our old nature, our Adamic nature. Yung minana natin kay Adan. Old sinful nature has not been deleted. Amen? Hindi naman talaga nawala yan. Umalis lang. Amen? Pero hindi yan nawala. It is still there. Nandyan pa rin yan. Ready to return. Maaring babalik. Kaya we have to guard our lives. We have to guard our heart. We have to guard our mind. That is why there are so many believers of Christ that eventually go back to their old life. Maraming mananampalataya. Dahil sa pagsubok, dahil sa problema, hindi nabantayan ng kaisipan, hindi nagkaroon ng malalim na ugnayan sa Diyos, hindi nagkaroon ng ugat sa salita ng Diyos, anong nangyayari? Nagbabackslide. Amen? Bakit po nagbackslide? Lack of learnings. Kulang sa kaalaman, kulang sa kapahayagan,
patungkol sa ating Panginoong Hesus. Kulang sa nalalaman, kapahayagan ng salita ng Diyos. Ano po sabi sa Proverbs 14:14? Kaya mahalaga po, we have to offer our lives to Him. Living sacrifice, daily. Amen? Kailangan may constant renewal yung ating kaisipan para hindi magkaroon ng pagkakataon ang kaaway na ibalik o bumalik yung old nature natin. Proverbs 14:14. The backslider in heart will be filled with his own ways. Hindi na yung kalooban ng Diyos. Hindi na yung kalooban ng ating Panginoon Jesus, kundi yung kalooban na mismo ng tao. The backslider in heart will be filled with his own ways. Alam po natin, pag ang sarili nating kagustuhan ang siyang mangyari, it will fail. Amen? Magkakamali. Kasi we are still in human flesh. We are still living in flesh. Flesh ay laging may tendency to be corrupted. May tendency lagi to fail. But a good man will be satisfied from above. The backslider in heart will be filled with his own ways. Kaya nagkakaroon ng pagkakataon ng kaaway na ibalik yung old nature ng isang mananampalataya. Kaya mapapansin natin, di ba masigasig yan sa Panginoon? Di ba masigasig yan na nagsisimba? Di ba masigasig yan dati na ginagawa? Yung pinapagawa ng Diyos? Bakit ngayon iba na? Dahil maaari po, hindi nabantayan ang kanyang kaisipan. Maaaring hindi inihahandog ang kanyang sarili sa salita ng Diyos. Maaaring hindi nagkaroon walang malalim na ugnayan o ugat sa salita ng Diyos. Kaya nagkaroon ng kaaway na ibalik yung old nature ng tao. Matthew 12:43-45. Ano po sabi po dito? At there's a danger pag bumalik po tayo sa old nature natin. Amen? Kaya ayaw ng Diyos, bumalik tayo sa old nature natin. Matthew 12:43-45, when an unclean spirit goes out of man, amen, he goes through dry places, seeking rest. Kaya yung old nature natin, nandyan lang, sa dry places, seeking rest, and finds none. Verse 44, then he says, I will return to my house from which I came. And when he comes, he finds it empty, swept, and put in order. Verse 45, sabi po rito, then he goes and takes with him 7 other spirits more wicked than himself. Napansin po ba natin ang isang mananampalataya na nag-backslide? Di po ba? Kung dati, ito lang ang kanyang bisyo. Ngayon, nung bumalik siya sa old nature niya, halos dumoble, trumiple yung kanyang mga bisyo. Bakit po? Nakabase po sa salita ng Diyos. Amen? Magdadala daw yung old, yung wicked spirit na yan, yung evil spirit na yan, magdadala pa ng 7 other spirit more wicked than himself. Mas matindi pa, dadalhin niya, isasama niya. And they enter and dwell there. And the last state of that man is worse than the first. Mas grabe ang kahihinatnan ng tao na yun. So shall it also be with this wicked generation. Amen? Kaya there's a danger pag bumalik tayo sa old nature natin. If we go out from the palm of our God. Amen? Sabi ng banal na kasulatan that no one can pluck us away from the hand of God. Pero we can, tayo mismo aalis sa palad ng Diyos. Dahil po, pag ganun ang pagkakataon, wala pong kontrol ang Diyos. Hindi po niya tayo pipigilan. Amen? Because we have our own will. Meron po tayong sariling kapasyahan. If we want to go back to our old state, hahayaan tayo ng Diyos. Amen? But we will experience difficulties. We will experience worse than before. Mas higit kaysa po nung bago natin nakilala ang ating Panginoon. Amen? Kaya we have to guard our hearts.
Guard our mind. Let us be rooted in the Word of God. Because this world is, sabi na banal na kasulatan, napasama ng pasama. Kaya do not conform to the pattern of this world. Huwag tayong makiayon sa landas ng mundong ito. Dahil ang landas ng mundong ito is pasama ng pasama. Amen? Tayo po ay tinubos na ng ating Panginoong Yesus. Amen? He offered Himself for us, to die for us. May kabayaran po yung buhay po natin. Binayaran ng ating Panginoon. Amen? The best of heaven, binigay ng ating Diyos. Kaya mahalaga po that we have to be rooted in the Word of God. We have to renew our minds. Amen? Sabi doon, so that we may prove what is good. Kung alam mo yung good, hindi ka gagawa ng masama. Acceptable. Kung alam mo yung acceptable sa Diyos, hindi ka gagawa ng hindi ka aya-aya sa Diyos. And perfect will of God. Kung alam mo yung tama, yung kalooban ng Diyos, hindi ka gagawa ng isang bagay na hindi naaayon sa kalooban ng Diyos. Paano malalaman? By renewing your mind. Amen? Kung na-renew yung mind mo, hindi mo gagawin ang mga bagay-bagay na yun. Amen? So why do we need that our minds be renewed? Bakit naman kailangan ma-renew ang ating kaisipan? We need that our minds be renewed by presenting our bodies as a living sacrifice in order for us, ito po yung binabanggit ko kanina, to prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Amen? Kung gusto natin malaman kung ano po yung kalooban ng Diyos, kagustuhan ng Diyos, perfect will ng ating Diyos, we have to renew our minds. Sa paanong paraan? Offer your lives to Him as a living sacrifice, holy and acceptable to God, which is your reasonable service. Sabi po doon. Ulitin po natin, Romans 12:2, and do not conform to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is good, acceptable, and perfect will of God. Ito pong tatlong salita, bibigyan natin diin dito po sa Romans 12:2. Renewing, yung perfect, at yung will of God. Renewing, ano ba itong renewing? Amen? Renewing means new. Renewing means again. Restoration. Amen? Transformation, renovation, change of heart and life, pagbabago ng puso at buhay, complete change for the better. Amen? Kung makikita po natin, itong renewing na word is a present tense. Ibig sabihin, araw-araw dapat. Pangkasalukuyan. Amen? Na ginagawa. That's why we must be transformed by the renewing. Ibig sabihin, constant. Hindi po natapos kahapon. Hindi po magtatapos ngayon. Kundi ngayon, mamaya, bukas, at habang tayo nabubuhay, habang tayo nandito sa mundong ito. Amen? Continuous process. Walang katapusan. It's a present tense. Amen? Ano po sabi sa Titus 3 verse 4-5? But when the kindness of the love of God our Savior toward man appeared, not by works of righteousness which we have done, but according to His mercy, He saved us through the washing of regeneration and renewing of the Holy Spirit. Sino po yung magbabago sa atin? Ang Banal na Espiritu. Renewing of the Holy Spirit. Be transformed by the renewing of your mind. Constant process. Pangalawang salita, perfect. Perfect means end. Tapos na. Finish. Complete. James chapter 3 verse 2. Ano po sabi dito sa James chapter 3 verse 2? For we all stumble in many ways. If anyone does not stumble in word, amen? Pag hindi daw na natitisod sa salita, he is a perfect man, able also to bridle the whole body. Perfect.
At pangatlong salita, will of God. Ano ba itong will of God? Willed or designed or desired ng ating Diyos. Matthew chapter 12, 49 to 50. Ano ba yung will ng ating Diyos? And he stretched out his hand toward his disciple and said, Here are my mother and brothers. For whoever does the will of my Father in heaven is my brother and sister and mother. Whoever does the will of my Father. Kaya makikita po natin dito, why do we need that our minds be renewed? Para malaman po natin kung ano po yung tama, kung ano po yung kaaya-aya, ano po yung perfect na kalooban, will of God. Amen? Sa ating pong conclusion, mga kapatid, nakita po natin why do we need to present our bodies as a living sacrifice. Amen? Nasa verse 2 po yung kasagutan. Amen? So that our minds, our bodies be renewed day by day. Joshua chapter 1 verse 8. Ano po sabi po dito sa Joshua chapter 1 verse 8? This book of the law, ito daw pong banal na kasulatan, this book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate in it day and night, and that you may observe to do. Bakit po kinakailangan we have to meditate it day and night? Parang dun rin po ito sa Romans chapter 12 verse 2. That you may observe to do according to all, not few. Amen? Kaya kung di po natin maintindihan ang sitwasyon, nasa salita ng Diyos ang kasagutan. That you may observe to do according to all that is written in it. Ano po yung resulta when we meditate and we observe all the things that are written in the Word of God? Ito po yung magiging resulta. For then, you will make your way prosperous, and then you will have good success. If we want that our ways to be prosperous, if we want to have good success, ano po kinakailangan natin gawin? Meditate on the Word of God day and night. Maaaring sasabihin nila, wala na ba kaming pwedeng gawin kundi mag-meditate na lang ng salita ng Diyos? Hindi na ba kami magtatrabaho? Hindi na ba kami gagawa ng anumang bagay? Ang gagawin na lamang namin is magbasa? Hindi po. Amen? Meditation, kahit na meron kang ginagawang iba, but your minds, your hearts are focused sa salita ng Diyos. Amen? Kasi po yung ginagawa po natin dito sa mundong ito are all temporary. Nagtatrabaho ka, bakit ka nagtatrabaho? Para may panggastos. Amen? Pero darating ang punto sa buhay mo that you will retire. Darating sa punto ng buhay mo, malalagutan ka ng hininga. May hangganan. Amen? Pero ang salita ng Diyos, sabi ng banal na kasulatan, heaven and earth will pass away, but the word of God will never pass away. Saan tayo mag-invest? Sa temporary things o sa eternal things? Amen? We are all, amen, we are all temporary sa mundong ito. Dalawa lamang pong pupuntahan ng tao. Either he or she will go to heaven or hell. It's up to us to choose. Pero sabi ng banal na kasulatan, choose life. Sabi ng ating Panginoong Hesus. Piliin mo yung buhay. Amen? Mayroong mga pagpipili na ipiresenta ang banal na kasulatan, pero nagbigay din ng kasagutan ang banal na kasulatan. Choose life. Amen? Kung gusto po natin magkaroon ng masaganang buhay and have a good success, ba't sinabing good success? Kasi po may mga success na hango sa kasamaan. Kaya in-specify ng banal na kasulatan, you will have good success. Beware. Amen? Sa mga success, kung saan nanggagaling. Dahil maaring
magkaroon ng presentasyon sa atin, sa ating mga physical na mga mata, na kung di tayo aware, maaaring makita natin siya as kaaya-aya. Pero presentasyon pala siya, amen, para tayo ay magkaroon ng failure sa buhay. Masira pala ang ating buhay. Kaya nga sabi ng banal na kasulatan, for then you will make your way prosperous and then you will have good success. Para magkaroon tayo ng maayos, magandang tagumpay sa ating buhay. Having good success and being prosperous is conditional. Amen? Having good success and being prosperous is conditional. Hindi po yan instinct na dumating sa isang mananampalataya. Kaya nga po, we have to soak ourselves in the presence of God. We have to offer our bodies daily. We have to renew our minds daily. Amen? It will only come when we are doing our part. It will only come when we have done our part. Offering our bodies as a living sacrifice may result, amen? May result to the renewing of our mind. When we offer our bodies, sabi sa Romans chapter 12 verse 1, may result to the renewing of our mind, sabi po sa verse 2 ng Romans chapter 12. That may result to proving. Amen? Pag na-renew yung mind natin, we soak ourselves in the Word of God, may result to proving what is that good and acceptable and perfect will of God, sabi po sa Joshua 1:8. That eventually will result to prosperous and successful life. Saan po tayo, mga kapatid? Amen? Dito na tayo sa salita ng Diyos. Sure win tayo. Amen? Sabi nga nila, sure win tayo sa salita ng Diyos. Pero may kailangan tayong gawin. Amen? Hindi po darating kusa yan sa atin if we are not doing our part. Binigay na po ng Diyos lahat ng kanyang bahagi. It's up to us. Nasa sa atin na lamang po. Kung mag-fail ka sa buhay mo bilang mananampalataya, it's your call. Bakit? You have not done your part. Binigay na po lahat ng ating Panginoon. Tinapos po niya lahat para sa ikagaganda ng buhay natin, ikasasagana ng buhay natin, ikatatagumpay ng buhay natin. Kaya wag natin sisihin ng Diyos. Bakit merong ganyan? Ba't failure ako? Bakit ganitong nangyari sa buhay ko? No. Amen? Kasi may bahagi pa rin po tayo sa salita ng Diyos, sa ating ikatatagumpay, sa ating ikagaganda ng ating buhay. Amen? Kaya ngayong umaga, mga kapatid, are we still willing to offer our bodies? Are we still willing to renew our minds? Amen? Gusto ko lamang pong bigyan ng diin dito po sa verse 2 ng Romans chapter 12. Do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove, para mapatunayan po natin, ano po yung maganda, what is that good, acceptable, and perfect will of God. Ang sabi po dito, perfect will of God. Not permissive will. Amen? Yung perfect will ng Diyos. Hindi po yung permissive will ng Diyos. Malalaman lamang po natin yan if our minds are renewed. Our minds cannot be renewed if we do not offer our lives to Him or if we do not offer our bodies to Him as a living sacrifice, holy and acceptable to God, which is our reasonable service. Amen? Salamat po sa bawat isa po sa atin. I believe, I pray, I hope na meron po tayong nakuha ngayong umaga ito. Amen? We have received our portion this morning na magagamit po natin yan sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Amen? We are still here on earth. Marami pa rin challenges na darating sa buhay natin.
Sabi ng banal na kasulatan, sabi ng ating Panginoon Jesus, be of good cheer. I have overcome the world. Amen? Salamat po, Panginoon, sa umagang ito, sa iyong salita, na siya po amin pong napag-aralan. Truly, O God, that your word is powerful, penetrates to each and everyone's heart, maging sa aming mga bones and marrows. Truly, O God, yung salita na yan, hindi po babalik sa iyo na walang kabuluhan. Ang iyong salita, O Diyos, na nagbibigay sa amin ng katagumpayan. Ang iyong salita, O Diyos, na nagbibigay sa amin ng landas na amin pong susundan. Salamat po for those revelations that comes from you. Truly, you are our Father. Truly, you are our God na hindi po nagpapabaya sa iyong mga anak. This morning, O God, sino man sila na mga nanonood, na abutin niyo po sila, O Diyos, ng iyong salita. Abutin niyo po sila, Panginoon, ng magkapahayagan, na magkaroon po kami ng personal encounter po sa inyo. Because only with our personal encounter na magkaroon ng transformation ang buhay po namin. This morning, Panginoon, we offer our bodies to you muli as a living sacrifice, holy and acceptable to you. Sa iyo lahat ng papuri at pasasalamat. Ito po aming dalangin sa pangalan na iyon ng Jesus. Amen. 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 Salamat po sa Panginoon sa pagkakataong ito. Mamayang gabi po, amin po kayong inaanyayahan. Amen. Na magbabad. Let us soak ourselves in the presence of God. Amen. Alas 7 po ng gabi. At salamat din po sa maging sa linggo. Amen. Sa ating pong Sunday service, we invite you and we also encourage you to share this live stream sa atin pong mga kaibigan, kapatid, kamag-anak, who knows? Amen? Sila pala ay inaabot na ng ating Panginoon. Let us do our part in ways. Marami pong mga pagkakataon, marami pong mga hakbang na pwede po natin gawin to share the Word of God to them, to share the gospel to them, to share Jesus Christ to them. Amen? Mapagpalang umaga po sa bawat isa po sa atin. Amen. Kung susundin anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ang panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod, hindi susuko.